salamat. Kalau po yung luwag po ito. Paguli po! Paguli! Pagod yun? Hindi. Bago ka lang to, bagong libo. Wow! Cherry pa to! Cherry pa to! Ay, vlog ko pa. Hi, vlog! Pwede ang harap ka, na. Uy, ang pangit mo yan sa vlog. Uy, kanino naman yan? Lang pa nga, weda. Lang pa naman na. Happy Fiesta po. Pwede yan, oh. Uy, kanino yan?